Hello everyone, ang topic ulit natin is, again, simplifying pa rin. Ng series and parallel combinations. Okay, so example tayo ng ating circuit. Okay, so voltage apply natin, gawin natin 24 volts. R1 natin is 1 ohm. R2 natin is 2 ohms. R3 natin is 3 ohms. R4 natin is 4 ohms. R5 natin is 5 ohms. Okay, so ang hanapin natin ulit dito is yung total current. And of course, yung ating total resistance. Okay. So dito, example natin is, sa example natin, nahanapin din natin yung BR1. Pero, mas maganda kung assignment nyo yun, pwede nyo i-comment ito sa ating pinaka-comment box kung ano yung value ng BR1, BR2, BR3, BR4, and of course, last yung ating BR5. Okay, that is your assignment. So, please answer BR1, BR2, BR3, BR4, and BR5. And then, after that, please comment the answer on the comment section. Okay? So, let us proceed sa ating total current and of course sa ating total resistance. Now, ang una natin gagawin is isi-simplify natin yung circuit natin hanggang mag-end siya sa pinaka-simple circuit na mayroong isang resistor lang. Okay, so may total resistance and of course yung ating total current. Yung VT natin is 24 volts, so voltage apply natin yan. Okay? So, let us simplify first our circuit. Okay. So, dito, ang una mong gagawin is isi-simplify mo yung dito mo i-check sa dulo. Okay? So, si R4 at si R5 mo, nakaparallel yan. Okay? So, draw natin. Kapag ganito yung circuit mo, ganito agad yung gagawin mo. Sundan mo lang yung ginagawa ko and masusolve mo yung circuit. Okay, so R4, R5 nakaparallel. So, dodraw natin yung una, no? Ito yung R1, ito yung R2, ito yung R3 mo. Nakaparallel si R4, R5, so lalabas na ganito na lang siya. Okay? R4 parallel sa R5. Now, kung papansin mo, si R3 at si R4 parallel kay R5 ay nakasiris naman. So, kung nakasiris yan, i-add mo lang yan si R3 at saka si R4, 5. So, magiging ganito na lang siya. Okay, ito na yung R1 natin. Ito na yung R2. So, naka-series siya, no? So, isa na lang siyang ganito. Okay, so R3 plus R4, 5. Okay, so isulat ko na lang ito as R4, 5, no? Para hindi na ako magsulat ng ganito. So, pero consider yan as ganito. Okay, R4, 5 na lang. Okay, so R3, R4, 5, ibig sabihin nakaseries yan, ano? Kaya dito nakaseries yan sa ating example dito. Okay? So, next. Pagdating dito, kung mapapansin mo, si R2 ay nakaparallel dito kay R3 plus R4, 5. So, mangyayari niyan is, dito na siya. Okay, draw natin.
Parallel, no? So, isa na lang din ulit. Okay, so R2 parallel kay R3 plus R4, 5. Okay, so kung papasin mo, series circuit na lang sila. Diba? Si R1 mo. Naka-series na lang dito. So, dalawa na lang yung resistor mo. So, isa na lang ngayon yung magiging end mo dyan. Ito na yon, diba? Na kung saan, si RT mo is equivalent ngayon kay R2 parallel, R2, tama, R2 parallel kay R3 plus R4, 5 plus, yung pinakamalaki nating plus yung huli, no? Plus R1. Okay, so makukuha na natin yung total resistance. Now, umpisa natin dito sa part na to, na nakaparallel sa R4 at saka sa R5. Okay? So, let us solve R4 parallel kay R5. Okay? So, ang R4 natin na value is 4 ohms at ang R5 natin is 5 ohms. So, magiging siyang 4 ohms times 5 ohms over 4 ohms plus 5 ohms. Okay? So, 4 times 5 is 20 ohms. Then, 4 plus 5 is 9 ohms. Okay? So, ang pinaka R4 mo niyan is equivalent to 2.22 ohms. Okay? So, dito, ang R4, 5 mo dito, lagyan ko dito, no? 2.22 ohms. Okay? So, next is, delete na natin to, no? Hindi ko na i-delete yan. Okay, so, meron na tayong R4, 5, 2.22. So, dito, ang gagawin natin is, next, dito na tayo. Okay, so, R3 plus R4, 5. So, yung R3 natin is 3 ohms. No? So, para series ngayon yan, so, i-add lang natin 3 ohms plus 2.22 ohms. Okay, so 3 plus 2.22, of course, ang sagot sa inyo is 5.22. 5.22 ohms. Okay, so meron ka na ngayong value dito. 5.22 ohms. Okay, so next is dito na tayo, no? Sa R2 parallel kay R3 plus R4, 5. Okay? So, itong R3 plus R4, 5.22 yan. No? So, yung R2 natin, ang value is 2 ohms. So, parallel siya. So, 2 ohms times, ano yung R3, 4, 5 natin? 5.22. 5.22 ohms over 2 ohms plus 5.22 ohms. Okay? So, ang sagot na sa inyo, 1.445 or 1.45 natin ohms. Okay? So, ibig sabihin, yung R2 parallel sa R3 plus R4, 5 ay equivalent sa 1.45 ohms. Okay? So, now, makukompute na natin ngayon yung ating total resistance. Okay? So, dito tayo. Yung R2 parallel sa R3 plus R4, 5 mo is equivalent sa 1.45 ohms plus yung R1 mo na 1 ohm. Okay? Check natin. 1 ohm. Okay. So, magiging siyang 2.45 ohms. Okay, ito na yung lumalabas na RT mo ngayon. Okay, so 2.45 ohms.
Yun yung total resistance mo. So, makakompute mo na ngayon yung ating total current, no? VT over RT. Okay, so ano yung applied voltage natin dito? 24. 24 volts over yung ating total resistance na 2.45 ohms. 2.45 ohms is equal to 9.795 amperes or 9.8. Okay, 9.8 amperes. Okay, so ang total current mo ay 9.8 amperes. Okay, so yun. Ganun lang naman ang pag-solve natin ng ganitong circuit na natatandaan nyo kapag ganito circuit. Okay, so kung meron kayong mga gustong itanong or meron kayong hindi naintindihan po, pwede nyo i-comment sa ating pinaka-comment box. And of course, kung meron akong na-miss na part, pwede nyo pa rin i-comment para ma-check natin and may tama natin kung ano yung dapat na itama. Okay?